Stand mo na yan, nak. Tunog-tunog. Ah, Roxy. Nasaan may tunog-tunog? Nasaan yung tumutunog niyan? Oh? May tunog pala yan. Ha? Galing, di natatakot. Papansin ka talaga. Nak, patingin nga, nak. Paano laruin yan? Papa mo akong tinan mo, nilalaro niya, oh. Kahit natunog-tunog. Mama Roxy. Tingnan mo. Tingnan mo siya. Tingnan mo siya. Siya natatakot? Si Ole, takot. Tingin ko nga. Tingin ko nga. Roxy, sige nga. Yan na. Ito nga, laro na nga. Kagad mo nga. Kaya tingin ko nga, tingin ko. Tingin ko, bakit ang kilos ka? Bakit ang kilos? Ito na ko. Kay Roro, takot. Tingnan mo si kay Roro. Lo. Hindi nakakatakot. Ganyan ka din doon sa Little Bear, eh. Mama Roxy.